May gabi tay. Good evening. Tay, baka kuning COVID ba? Kay daghan namang nga matay sa tuwa. Saan kung buhaton ni tay? Do not panic. Huwag kayo masyadong ma-stress na parang hindi mo na magawa ang gusto mong gawin. Ya tay, naka-quarantine may ani tay, di na may pwede ka laglagan ni tay magabi eh. Pwede pa rin pero may restrictions tayo. May mga kondisyon dahil nga sa crisis. Ya asa man ko makapalit anang tambala tay kanang giingon natog in COVID. There is no cure. Wala naman tayong mabili sa mga butika, pharmacy to buy the medicines to cure COVID-19. No, patay na pa matay tambal ni mga matay na tani tay unsa may among panlaban na ni? Ibalik. Manglaban lang natin dyan yung katawan natin na medyo in good health, na walang sakit. Yung medyo mahina, make yourself healthier by whatever means, maybe food, vitamins. Ya tay unsa may maayong buhaton na mo aning kalakiha tay? Try to obey what government is suggesting or ordering you to do. Sige tay. Daghan din na baka aning kalakiha tay ba? Kasi kaning ubang mga tao ani mauna pa ning mga matay sa kaysa Do not kill yourself with worry because government is doing everything possible to make it at least controllable. But kung kayo po ay mag-cooperate, pag hindi kayo na-cooperate, the problem would start, and it would start with you and end with you pagka ganon. Kaning may mga uyab tayo. Ano ba tayo? Bawal ang sila tayo na kuyog. Yung mga sinasabi na social distancing, sundin lang po ninyo, at yung mga binibigay na well ahead ng Department of Health, sundin ho ninyo kung anong sinasabi ng mga doktor kasi sila po ang marunong niyan. Salamat kayo tayo sa imong informasyon tay.